Wanto number ni Felia ating. Indilit na naman, tama na fudas ngo riyan na. Mawag, gumamembel sa mga gabitan ni Talida, tarabo eh. Hindi na naman, bayatong dyan na naman, tama na rin ako. Abing ngo rin. Wang nga na. Dati pakigi eh. May ka-epek ko cellphone na fudas ngo rabing eh. A few minutes later. Ang mga to, abing ngo eh. Dagok ko ng mga nalutong niya ka na to, butuelas eh. May abing nang dakwardoon, sising ngo na lang na yung butole na. Dati pakigi, away nga ng mana, katog nga ng mana. Awan to kiningwa na tatagag ko kung ni makatog lamang. Lusa! Hoy! Hoy! Nagkaga na! Yarang ma! Tamay katog la, katog. Natani, dilit mo ng Benifelia. Gamot ato. Gamot atong, kasi nga mo to, nasina kami na luduan yan ang magalegal, to pa may belak ko nga, tara na ko Sa nga na, Luy, taga-tageno ko, nakasal nga na sinna, doon na Arabo. Oo, yan ako. Ang nga na, maatake nga na tama na ako. Uy, ko ba? Abaw! Bakit ka na? May namatay. Atong! Talatong! Saba, malulus si Muna! Atong! Malulus si Muna ba? Atong! Yara lang! Yara na si Muna ba? Pari! Ano yung mana ka doon eh si mukha ni Amang? Ayun ang mga katok, pinaging misa. Pinagilaman to. Pari! Magkasal si Inata pa na ginikuda na Arabo ko ba na inatake na epilepsy na gampo. O pare, kung nari pala, kinaging. Pari! Kumikag ka na, uyahan ka pala, tawagan. Abayan! Pari, uyahan ka pala, tawagan to kong pari. Gunungat ta, pari ka ni Pela, kuya galang. Tara po. Diyan na ya. Nakangi fudas ka na kumpari. Si Felia la ba, lumawag mo apape la pa to manuturyag ka. Nilapag dahil sa utani. Yes, programa na ito. Programa mo na ito. Amay na bugang. Felia la ma, pamawag mo. Naghintay ka ba? Wala na. It's a prank. Hey,